guys, andito tayo ngayon sa Honda Cars dealer. Sa labas. Kailangan natin ipa-maintenance ang ating car. Dahil mahilig sa travel, Yan ang opening we time need nila. to have a maintenance. Ayan, papasok tayo. Kailangan natin sa alcohol for safety and body check up ng temperature. Ayan. At ngayon nandito na tayo sa table na binigay sa atin. May service sila ng mga coffee at kung ano-ano. Pero ang sa akin ay coffee lang at cupcakes. Ayan, may laman cupcakes dito. At may gift tayo. Mamaya ipapakita ko yung gift. Sa Honda. Kanina ako pa lang dito, ay maraming tao. Kilay lang tayo. Ang kilay na pumunta dito. Ang kitang pangkilay, ano? Ang liit na. Wala pang tasa. Ngayon na lang, hindi pa na bago ang mga gamit. Wish. Ayan, may pangtas na tayo. Ano na panangtas na itong isa? Ayan. Pumunta lang ng Honda Cars para magkilay. Hindi. Kinapos sa oras. Di ko pwedeng hindi lapitan yung ano.
Hindi. Hi, 大丈夫ですか。すいません。ありがとうございます。よろしくお伝えください。わかりました。すいません。お疲れ様でした。Ayan. Inabot na sa atin yung ating gift. Salamat. Ayan. Sabihin ko daw sa asawa ko na nag-abot sila. Thank you, Honda Cars. Ayan. May gift tayo, guys. Happy New Year! Happy New Year din, Honda Cars. Happy New Year. Ay, すいません。ありがとうございました。すいません。Ayan, uwi na tayo, guys. Nalinis na at na-maintenance ng ating car. Okay naman daw siya. So, tuloy ang travel natin. Honda. Ayan, tingnan natin kung anong laman ng gift nila, guys. Ano lang to, pang supplement lang. Ano lang ito, meron siyang leg cover. Yung para sa ano, pag malamig, yung pang cover dito sa legs habang nagda-drive. Ito yon. Para siyang ano, oh. Ayan ang ating regalo. Pwede natin gamitin from Honda. And this one is Honda na wet tissue. Maybe with alcohol. Made in Japan. Ayan. Gas range. Ayan. Wala siyang alcohol yata. Basta may wet tissue lang siya. Yung pamunas. At ang Honda na tissue. Ayan. May mini tissue. Thank you, Honda. Sa gift. Ayan. Pwede natin gamitin yan. Yan, it cover sa legs yan. Cover sa legs pagka habang nagdadrive. Kasi malamig eh. Ayan, malamig kasi. Kaya, mayroon siyang leg warmer or leg cover. Leg towel. Ayan.
Nandito tayo sa 7-Eleven for today. Alam mo bang nakiki-wifi lang ako? 7-Eleven. Ayan guys, thank you for watching. See you in my next vlog.